What's up, bro? Good morning! So, ito pagigising ko lang. Halata naman. Ang buhok ko. Ayan. So, papakita ko sa inyo kung ano yung morning routine skincare ko ngayon. So, syempre, kung ganyan kagulo yung buhok mo, suklay-suklay din. So, yun, pagkas gusto magsuklay, naka-ready na yung iniinom ko. And kasama siya sa skincare routine ko. Kasi maganda sa skin din yung nag-inom ka ng water with lemon. Siyempre, kailangan stay hydrated. So, ayan, inumin mo na. After na uminom ng tubig, naliligo na ako. Pero syempre, hindi kayo kasama sa pagligo ko. Hugas-hugas din. A few moments later. So, I am back. Tapos na ako maligo. Pakita ko lang sa inyo yung isang pinakamahalaga sa akin. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, yang ikaw lang ang tanging dahilan. So, ito talaga yun. Pinakamahalaga siya every morning sa akin. Yan. So, lagay lang. Then, rub. Ayan. So, hindi nyo siya kailangan punasan. Every night lang yung pinupunasan ng medyo maligam-gam na tubig. Then, ayun, kasi exposed kayo sa dumi, right? So, ayun. Pakita ko sa inyo after ko magbihis yung ibang products na ginagamit ko. 2 hours later. Meanwhile. So, ayan. Tapos na ako magbihis. Ito ang ating pinaka. Sunlight from NuSkin. May SPF 35 na siya. Sunscreen siya. Pwede siya sa face and body. So, lagay natin. Konti lang. Lagay. Sa noo. Siyempre, dapat meron din yung leeg, no? Ang puti na mukha mo nga. Tapos, ang leeg mo naman. Ubod ng itim. Siyempre, nakaanuhan din ng araw. Importante itong sunblock kasi. Lalo na kung mahilig ka sa outdoor. Importante yan. Pero ako naglalagay ako kahit nasa loob ako ng bahay. So, next natin is Nivea Soft. Ayan. So, ayan. Gamit na gamit siya. Hindi ako mahilig sa moisturizer, no? So, ayan. Okay lang. Konti lang. Kasi sa gabi ako marami maglagay ng moisturizer. Pag umaga, ba yan? Nalagyan. So, ayan. Laging pataas. Kasi para hindi magsag yung skin. Then, ang pinaka-last natin is Garnier. Ayan. Skin Active Moisture Rescue. Ayan. So, moisturizer ulit. Importante siya kasi sa akin eh. So, lalo na kung dry skin ka. Maganda talaga. Marami kang moisturizer. So, ayan. Ito, kahit dab-dab lang. Dab-dab lang. Ayan. So, ito na. Note ko lang, wala pa akong makeup. Pero, syempre, may lip tint ako. Para naman hindi ako maputla sa video ko, no? So, ayan. Tada! Yan na po yung morning skincare routine ko. Ayun, bago matapos ang aking video, gusto ko lang sana sabihin na sana safe kayong lahat dyan sa Pinas, lalo na yung family and friends ko. So, ayun, stay at home muna kayong lahat while watching my videos. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos. Thank you! Bye-bye!